mga ka-YouTube, alam niyo ba, karamihan sa sikat na YouTuber ay naglalagay at gumagawa ng YouTube channel art? Paano ba ito gawin? Una, mag-download ka ng channel art template. Pangalawa, mag-download ka ng picsart application. Pangatlo, mag-download ka ng resizer application. After makumpleto ang lahat, let's rock and roll! Pero bago yan, please like, share, and subscribe sa YouTube channel. Maraming salamat! I wanted this love to survive. This is it, guys. Open na natin ang picsart. Boom! Ayan. Pindutin lang natin, guys, ang plus. Select natin, guys, yung channel art template. Mag-add na tayo ng background. Add na natin. Ayan. I-fix na natin, guys, dun sa channel art. Ayan. Kailangan niya, guys, sakto. Parang cook ba? Sakto. Yun. Uy, cook. Baka naman. Add ulit tayo ng photos. And guys, pili lang tayo. Ayan. Add. And guys, tapos click natin yung parang plus dito, parang gunting. Yan. Ay, guwapo! Tapos pinutin natin yung person. Yan guys, kakrap natin siya. Pindutin natin yung parang mata dito na may guhit. Yan. Yan guys, ganun lang kabilis mag-crop. Yan. Insert na natin siya guys. Tapos add na tayo guys ng text. So ilalagay natin dito yung channel ng ating YouTube, Daiz TV. Perfect. And guys, sort na natin siya dito. Tapos lagyan natin siya ng line na may ilaw. Yan, para may wow. Tapos maglalagay tayo ng slogan. Kailangan yung medyo simple, saka medyo kailangan pa-humble tayo guys. Siguro guys, pwede na to. Lagyan natin ng be humble. Nadali mo, batang bata. Yan. Insert na natin guys. Mag-a-add ulit tayo ng photos. Ayan. YouTube channel. Add natin guys. Okay. Lagay lang natin guys. Pwede. Panalo. Ayan guys, meron na tayong channel art. Open na natin yung resizer application. Ayan, tapos hanapin natin yung ginawa nating channel art. Click na natin guys yung channel art na ginawa natin. Ayan guys. Kailangan na natin siyang i-resize para magkasya doon sa paglalagyan nating YouTube channel. Pindutin natin yung resize. Ginagawa mo! Select natin yung 2048 by 1151. Ayan, na-resize na natin. Punta na tayo sa YouTube channel natin. Okay. Open nyo lang yung Chrome nyo guys, tapos punta kayo sa YouTube, tapos open nyo na yung channel nyo. Pindutin na natin yung profile natin. Click na natin guys yung your channel. And guys, kung mapapansin nyo guys, wala pa tayong channel art na nakalagay. Pero sa mga desktop, ang kiniklik nila ay yung mga parang lapis sa right side, sa taas. Pero sa Android mobile, kiklik lang natin yung ating profile ng 2 beses. Ayan, mapupunta tayo sa YouTube Studio. Okay guys, nandito na tayo sa YouTube Studio. So, nasa taas natin yung ating profile.
Pangalawa yung ating paglalagyan ng channel art. Pindutin lang natin guys yung change. So, maglalagay na tayo. Click na natin yung channel art na ilalagay natin. Ayan. Tapos, pindutin lang natin yung done. Ayan. After nyan, click natin sa right side sa taas yung publish. Ayan guys. So, pwede natin i-check dun sa YouTube channel natin kung nandoon na yung ating ginawang channel art. Ayan, mayroon na tayong YouTube channel art sa ating YouTube channel. Napakabilis lang gawin guys. Magaling kang kupal ka. Please subscribe my daddy, Daiz TV. Thank you. Okay, bago kayo mag-skip guys, paki-subscribe naman ang aking YouTube channel at pakipindot nyo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod na video na aking i-upload. Thank you for watching.